dito, mas matindi ang laban at situation natin kung sakali. But now, once again mga kaibigan, this is itang game to natin, DR Esports versus NXP. NEXPLAY, matinding laban ito. We're looking forward for this match. And eto na, yung pagkakataon ng NEXPLAY para mabawi yung kanilang talo ng first game. The Battle of Redemption mula dito sa side ng NXP, Madara versus the Naruto, game number 2. Tignan natin kung ito ba yung Madara na naka-Edo Tensei, no? Na Ani Chakra. Dahil ang ginagawa ngayon dito ng DR Esports, alam mismo ni Oni kung saan magwa-wards yung Piora. So, Piora will do the same. Babasagin niya rin yung wards ni Oni dito sa bandang top lane natin para wala ulit silang mga ilaw sa gilid-gilid ng kanilang mapa. Pero kung mapapansin mo, GG Spear yung bottom lane, medyo mainit ha. This is Ezreal and the Brom. And ang sakit talaga ng Corki, no? Kung mapapansin mo, yung mga phosphorus bomb niya. Tapos meron ka pa Lulu na kasama. May sustain, may harassment. Even though na-nerf ng sobra, yung Lulu, sobrang pwede mo pa rin talagang ibigay. Viable na rin talaga siya. Early game lang talaga na-apektaw ng husto itong Lulu, no? Pero in terms of late game talaga, wala pa rin pala siya dito sa Wildrift. Kung magkaroon natin pinag-battle, top lane. Dental blows, pero magandang pari para dito sa ating Piora. Pero nandito na rin si Yushi, ang number one best Lee Sin in the world. And Lee Sin will get 2 kills for the side of NXP. But that is a 1, and hindi pala 2-0, no? Nakakuha ng isa si Piora, nakakuha din si Yushi ng isang kill dito. So that is a 1-1 for the side of NXP. In favor syempre ng NXP, oh, medyo nalugi rin yung DR Esports. Pero sa baba, dagat din kami nandito lang. Gumamit na rin ng ating exhaust. Pero kita mo naman, hindi tumama yung first kill ni ating Rox. Wala nang buhay dito si Gospel. Humaharap ngayon ng Lulu and DR Esports. Medyo delikado sila sa bigayan sa may bandang baba, dahil yung sustain na meron mismo yung Lulu na binibigay kay Corki, na tumatagal mismo sa laban natin. And di pa tapos ang laban, GG Spear. Walang paingat to, mga kaibigan, Dental Boss. Pero kita mo naman yung initiate ng ating NXP by Will Polden again. And DR Esports, lunging-lugi na sila ngayon in just 2 minutes ng ating laro. Ganun kabilis ang rotation ng NXP dito sa game number 2. And grabe, imagine Piora coming from the top lane, pumunta doon. Pumunta agad sa gitna, oo. Oh. Sa Dragon Lane, no? Just to help out yung kanyang mga tropa dito para makakuha ng kills. That's gonna be the 3-0 score the moment. Again, ang laki na kagad ng goal difference natin. 2-minute mark pa lang tayo. And the bot lane, ayun, as I was saying, no? Ito yung isang magandang pag-juggle na ginagawa ng mga ADC, marksman support lineup na bot lane, no? Katulad ng ginawa ni Lulu and ni Corki, or ni Disaster together with, of course, si Corki. Yun nga, ang ginagawa nila dito is that hinahayaan lang nila na patayin nila si Uzi. Oo. Itong si Disaster, talagang siya ang focus niya is mag-dish out din ng damage against kay Gospel. And naging effective yun na bot lane. Nakita niya, hindi niya napansin na yung buhay niya pala. Kalahati na, no? Chupoy-chupoy na. Tinipiksi-piksi lang dito si Gospel, eh. And we know naman kasi, ang ginagawa dito ng Lulu talaga, hindi lang siya basta sustain champion, meron din siyang damage poke na binibigay mismo sa mga ADCs dun sa Dragon Lane. And as of now, DR Esports, maganda ang rotation sa totoo lang ng NXP. Dahil nakakuha sila ng baba, pero speaking of baba, mukhang mapapatay na dito yung ating Lulu. That is a good assault and battery. Hindi pa tapos ang laban natin. Nandito na si Chule, may kasamang Milky Way, and Corki will fall down. Mga kaibigan, Ezreal will go use the barrier dito. Pero hindi pa tapos, nandito na rin yung Varus natin. Pero anong gagawin ng Palaso sa bulag na nandito? Dahil mapapatay na mismo si Gospel sa baba. At di pa rin tapos ang laban natin, ha? Grabe, NXP with a counter-initiate, with a trade kill as well, alam dito ng NXP na pupunta yung ibang membro ng DR Esports. Yun yung kinagandahan, GG Spear sa Aurelion Sol. Ang bilis niyang mag-rotate, ang bilis niyang pumunta sa mga lanes. Yes, speaking of bari sa atin ngayon, sinubukan lang pasukan sa bot dito. Wala nang takot si Joshi. Si Joshi na pumasok because he has an angel already at this point of the game. Now the Dragon is being taken down by the NXP. Walang magawa dito ang team ng DR Esports kasi nakauwi na sila dito. They have to recall back home. 2v4 ang situation dito. Kung magkato, wala sila smite. It's gonna be going for 5v2 kung sakali. But that's gonna be the Dragon. Once again, the Infernal Drake goes to the next play for the NXP. That's the first Dragon, and malaking bagay ito para sa kanila. Infernal, no? Since they have the advantage, they have the burst potential dito, they have the Infernal Drake, more AP, more AD para sa kanila. Yes, indeed. At di lang nyo, may plus damage din na binibigay dito ang Infernal Drake. Because of the clash na nangyari sa baba, hindi na pwede mag-contest
Gigi Spear, yung DR Esports dito. Dahil pag pinilit yun, hindi sinupilit dito. Ito, pilit na pilit ang ginagawa ngayon mismo ng ibang miyembro ng DR Esports. Eh, Gospel will fall down. Si Rox na lang natitira. Pero nandito pa si Oni. Ano ang gagawin niya? Rampage mo na dito kay Yushi. Pero ito pa rin yung ibang miyembro ng DR Esports. Nag-audition sila na nakala mo na sa American Gun Talent. Hextech Ultimatum. Pumasok na ang Lizzie. Pero meron niyang GA by with a denting blows. Knocking down Yushi dito. Pero buhay pa rin naman siya. Ito na yung sawa. And Lizzie will fall down. Nag-ultimate pa yung Ezreal dito. Akala niya tatama yon. Pero Corky will fall down as well. And DR Esports with a comeback clash sa Dragon Lane. Oh my God. But still, GG Spear, nakuha nila yung first tower, first blood tower ng ating game. That was a good initiation coming from the NXP, no? But unfortunately, hindi siya nag-work out. Masyadong malalim, no? Dahil yun nga, sobrang lalim ng kanila pag-initiate doon. Yes, they have the Guardian Angel. Yes, they have the shield coming from Disaster kanina. Pero yun nga lang, medyo malalim na talaga yun. And mabilis din nakaresponde ang tropa ng mga DR Esports dito, no? Coming from the mid lane, you know, magagaling pa sa jungle dito mismo. Yung Baros. Nandiyan nagbigay sa kanila ng tulong to actually win that team fight. And because of that, nakabawi sila ng onte. Yun nga lang. Oh, NXP, yun lang. Or NXP, NEXPLAY was able to get that first turtle to top 8. They fired this up. And it seems like walang magagawa dito ang DR Esports to try and trade that one. Nope, one they're going to destroy the bot lane nila instead of trying to risk their lives for that trip. Oh, ito trade towers na dito, which is a good strat din naman for the side of DR Esports. But the Herald will be used dito sa gitna natin para makuha na mismo yung auto turrets dito sa gitna ng DR Esports. Let's see kung paano bang depensa ang gagawin ng DR. Mga kaibigan, nandito na yung Herald. Nababasag na nila yung first tower sa gitna. Basag na rin yung first tower sa baba. That is a good trade for both squads. Pero tingnan natin kung paano papapasok dito yung ibang miyembro ng NXP. Hindi na pumasok dito yung NXP dito dahil alam nila na nakapwesto na mismo yung ibang miyembro ng DR Esports. Ito ang downside ng DR Esports. Scaling hero yung gitna nila, which is the Baros. Ang kailangan ngayon dito ng NXP is i-shutdown ng mas maaga yung Baros natin or si Eda para hindi na makahabol sa items. Mm-hmm. Dahil pagdating ng late game, GG Spear for sure, hindi lang Ezreal ang problema nila, pati mismo yung mga pana, yung mga palaso ni Edap sa ating laban. Kailangan lang i-take advantage ng NXP, yung kanilang head ngayon, no? Yung head sila sa gold in terms of, you know, XP as well. Kailangan nilang i-utilize to. Kailangan nilang siguro doon na mapanalo nila yung mga upcoming team fights. Because, gaya na sinabi mo kanina, Yomus nga, Yomus last. Scaling yung mga tropa natin. We're seeing that Varus or Edap already has yung kanyang going for the Mana Mune and the Yomus Ghost Blade, also going for the Mortal. Is it the Mortal Reminder? Mortal Reminder. Ano to? Korean build to. Pero speaking of Korean build, ang ganda ng Glacial Fissure dito ng ating Rocks. Pero nag 1v1 sila ng ating Fiora. Rocks will fall down dito. Mga kaibigan, hindi pa tapos ang laban natin. Gospel ay susunod na sa tropa niya nasa baba. Pero kita mo naman yung damage din ng ibang miyembro ng NXP. Patay na rin dito yung Baros natin at mukhang susunod yung ating buy. And buy, that will be Darthas. And that is for nothing. Hindi pa tapos. Naku po, muntik nang abutin si Oni DR sa top lane tower natin. And Mamba out again, yung ating NXP, nakakuha na sila ng apat na champion, GG Spear, just like that. And mukhang disadvantage na naman ng DR Esports dito. Parang roller coaster lang talaga yun, no? Snowball na. Snowball na, oh. Dito. Right now, we're seeing that Star Surge is being used by magkakaroon ng Milky Way nga naman talaga. Oh, napakalaking bulala ka ko ng gumagataon. Pero Dragon is being taken down by the next play team. Bibigay walang na magagawa natin DR Esports. I don't think they can try to risk well. Yep. Bibigay na yung pangalawang objectives dito. Nailista na ng NXP ang kanilang pangalawang mission. And that will be the Drake dito sa baba natin. Oh, oh. Yung Blue, muntik nang makuha ni Yushi, which is yung ating DC. Basag na rin yung first tower ng DR Esports. Ngayon, NXP, they have the advantage. Ladies and gentlemen, tingin nyo naman ang ginagawang pressure din ng ibang miyembro ng NXP dito. Arisen sa top lane, mid lane naman yung DC. Samantalang yung tatlong miyembro ng NXP will stay at the bottom lane. While the rest of DR Esports, nagre-react lang sila, GG Spear, kung ano ang gagawin ng NXP sa laban natin. Yes, ang ganyan sabi mo kung si Fiora is just giving the pressure on the top lane, no? Tulad ng kanina habang picking tayo sa labi natin kanina na yun yung trabaho ni Rizin dito or ni Fiora, no? Just give the pressure, do a split push, ganyan na ginagawa niya and go work out ito para sa kanilang team, no? Just giving the opportunity para magkaroon sila ng open space pa at makontrol pa nila yung buong mapa. Now, the Baron is about to go up and anytime soon, they're just clearing the
we're looking at the na NXP ngayon, no, kineclear nila yung bot lane. Mm-hmm. So they can set up a Baron. Now that the bot lane is cleared, they could go for the Baron in time na pag nag-apply ito. Pero, nagre-recall na sila. Feeling ko harmonic eh. Harmonic echo yung gagawin nata dito ni Lulo. Next item niya. Tignan ko lang. Pwedeng ganun or baka mag-ibang item pa siya dito. And as of now, NXP mga kaibigan, they have the advantage dito. 10 minute mark, ito na yung ating pangatlong objective which is the Baron na sure. Ito yung pinakamahalagang objective sa lahat. Kung mapapansin mo, going to the Rabba dun, no? si Chuley. Yung Aurelion Soul natin. And lamang na lamang sa gulit. Parang ganito yung game number one eh. Sobrang laki ng lamang ng NXP dito. Hindi rin natin masisisi yung NXP because of, ito yung comfort hero or champion ng buong grupo ng NXP dito. Chuley as the Aurelion Soul. Tapos si Yoshi pa yung gagamit ng Lee Sin, no? Yung notable champions niya na talaga. And best to one lang, GG Spear, yung both teams natin. And DR Esports, nagiging aware sila na baka nakuha na yung kalahating side ng BR. Kaya ang ginagawa lang dito ng DR Esports, nag-i-stay sila doon sa red buff pit nila. Hindi sila... Yes. Take note, marami ng teleport dito ang team of NXP. Fiora already has his teleport up. Pwede niyo teleport dun sa Baron fight if ever na magkaroon man dito. And nung nakita ko kanina yung mga items, konti pa lang sa DR Esports. Oo, oh, you know. Tatlo pa sa kanila. Ang grabe, oh. Upgrade na kanilang mga boots dito. However, sa kabila, sa NXP, we have only one Quirky, hindi pa nakapag-upgrade ang kanyang boots to prioritizing other items instead of going for the enchanted boots. Pero sa ngayon, medyo risky to for the DR Esports na. As again, lugi-lugi na sila at the sa moment. Item. Sobrang laki na yep. Gap nila in terms of item difference dito. And truly, umuwi siya dito, si Aurelion Soul. Now, meron na siyang Rabadon, I think. Or hindi pa siya nakakawin. Hindi ko alam kung nakakawin. Meron na, yes. Meron na siyang Rabadon. And the Infinity Orb, nako, delikado yun. Tapos Leandris, no? Ang problema dito ng DR Esports, is wala silang magic type champion. Kahit sabihin mo yung Ezreal, meron siyang may magic siya na parang Corki. Hindi yun sapat, hindi tulad nung sa NXP, no, na meron silang Aurelion Soul. Yung Corki kasi iba kasi yan, hybrid yan eh. Kung gaano kalakas yung ano mo, ganun din kalakas yung ano yung damage ng AP mo. Pero tingnan mo to. Ang ginagawa ni Arisen dito, GG Spear, sa bottom din siya, while the rest of NXP will go to the Baron. Napakalaking Milky Way ang dala dito ni Chuley. That is a good flash in mula dito sa Yushi para manakaut yung ibang miyembro ng DR Esports. Ito na yung ginagawa ngayon ng NXP. Patay na si Gospel. Sunod-sunod na rin papatayin dito ang DR Esports. At this gonna be the end of the journey mula dito sa game number 2 ng DR Esports. Dahil NXP, inubos nila lima doon mismo. Malapit kay Baron at hindi na kailangan si Baron para dito sa game number 2 dahil mukhang babasagin na nila to hanggang base ng DR. Ganun-ganun lang sila tinapos. Ang galing. Ganda. Yes, oh. Ang galing ng performance dito, especially Juicy. Wala siyang isip-isip. Ah, nag-DR pa. Oo. Oh. Nakita mo naman na pinasok niya sa loob and then, alam mo yun, tiniwala. Ayun nga, as I was saying, ang ganda ng pag-juggle once again ng NXP dito. No? Pumasok si Juju sa loob, nagtiwala siya sa shield coming from Lulu, the Wildgrowth as well. And then ginamit niya yung Zonya's Hourglass before siya mategu dito. Yes. No? And after noon, no, nag-playtime na gusto. Playtime. Nagpalit na sila ng target dito. Tama, and that tama. Gave them the opportunity to win that team fight. And actually, isa ka na, Asian, diba? Asian, hindi lang yun ha. Ang pinanggo dito ni Juicy is Flash. Flash Shippa pabalik. Pero kita mo naman ang ginagawa ngayon dito ng NXP. Mga kaibigan, that is a good smite mula kay Juicy to get the third dragon of this game. Mismong DR Esports ang bumawas sa dragon. Pero hindi sila nakakuha nun. Parang kasabihan lang eh, nagtanim ka, pero iba ang umani. Ganun lang kasimple ang ginawa ngayon dito ng NXP. At di lang yun. Ginagawa ng NXP, kinukuha na ngayon yung mga resources ng DR Esports. Kami will go in. That is a good Hexic Ultimato. Pero the Dragon Rage, dalawang tinamaan do. Kita mo naman yung buhay ni Baidon. Wala na kagad buhay. Hindi siya yung totally, hindi siya yung sinipa talaga. Siya yung natamaan ng sipa. Kalbugan lang. Kalahati kagad ang buhay. And there you go. Piora will get the second tower. Gospel will get again in the mid lane. Sonic Wave, yung Wildgrowth ay nandito na. Sa Wanibaros ay nandito na rin. Pero kita mo naman yung ibang miyembro ng NXP. This is a clean up for the side of NXP. At isa na lang ang natitira, mga kaibigan, sa side ng DR Esports. And that will be the Chameleonetic. This is the GG for the side of DR Esports. Ibang klaseng pinakitang laban ng NXP. Yeah. Nag-1-1 tayo. Hindi mo talaga pwedeng ibigay sa NXP, GG Spirit, yung mga comfort hero nila.
Grabe. What a game. Once again, this is the second game, mga kaibigan. And that's gonna be the win for the next play. Sobrang smooth na.